naranasan nyo nagang magkaroon ng magandang buhay. O dati yun. Subalit ngayon tila ba pinagkaita na kayo ng swerte? At puro alat naman ang nararanasan ninyo. Nako, ipanoorin ninyo ang videong at baka makatulong sa inyo upang kayo muling umasenso. Yun, isang magandang buhay na naman sa inyong mga kaibigan kong walang kupas at patuloy na gumaganda at gumagwapo. Welcome back na naman sa ating munting channel. Sa videong ito isa na namang bato ang pag-uusapan natin na kung sakaling makakuha nga kayo makakatulong sa inyo upang kayo muling umangat sa buhay at muling umasenso. Pero bago tayo magpatuloy mga kaibigan, kung ikaw bago lang dito sa aking munting channel at gusto mong swertehin din, pindutin mo na ang subscribe button at notification bell para isa ka rin sa unang makapunod kapag mayroon tayong bagong upload. So ayun na nga ang buhay mahiwaga, no? Minsan ikaw nasa ibabaw, ngunit minsan nasa ilalim, ano, parang gulong, paikot-ikot lang. Opo, maliban na lang kung iyan flat, ano, mananatili ka sa ilalim o kaya naman mananatili ka sa ibabaw at hindi iikot hanggang sa hindi ka nahanginan. Balit kung ikaw siniswerte talaga at may pananalig ka sa Diyos at naniniwala ka rin sa mga pampaswerte at syempre sinasamahan mo rin ng sipag, ano, mananatili ka sa ibabaw ng gulong. Ayun na nga, no? Alam nyo gan na hindi naman lahat patuloy na nagtatagumpay sa buhay. So ibig kong sabihin saan larangan ng pananalapi, ano, merong mga tao na dating mga milyonaryo subalit ngayon halos walang wala at kinakapos pa. So naniniwala ba kayo na maaring mangyari iyon? Ako, nasa sa inyo iyan, ano, kung kayo maniniwala o hindi. At huwag naman sana mangyari sa inyo, ano. Isang halimbawa na lang kung kayo dating may kaya sa buhay at nananagana, ano, tapos kayo nakabili ng iba pang property at nang simula nang mabili nyo yung property na yun, halimbawa na lang bahay, ano, simula nung nabili ninyo iyon unti-unting bumagsak ang inyong kabuhayan, unti-unti kayong minalas, maaring kayo mamatayan, makadiskrasya, madiskrasya at kung ano-ano pa man na malas na maaring makapagpaubos ng inyong kayamanan. Ika nga malas iyong bahay na iyan, ano? Yung tila ba ginagawa mo na naman lahat, ano? Masipag ka, matyaga ka, subalit wala pa rin nangyayari, ano? Minamalas ka pa rin. Subalit huwag kang mag-alala, ano? Kung ikaw nakakaranas niyan, mayroong pangontra dyan, no? So maari kayong maglagay o magbaon ng batong ito sa inyong mga tahanan. So ito ibabaon ninyo sa pintuan o sa ilalim ng inyong pintuan, ano? So ano aring batong are? O are yung tinatawag na stone of aura. So ang itsura nun puting-puting bato na makinang o makintab. Subalit meron siyang parang puso o parang mata sa pinakagitna. So ganari ang itsura na, ano, pasensya na at wala akong maipakita, ano. Ganari ang itsura ng stone of aura, puting bato na makintab na may parang puso o mata sa gitna. So malalaman ninyo na totoong stone of aura ang hawak ninyo kapag nasa katawan ninyo yan umiinit ang pakiramdam nyo at para kayong nilalagnat. So ganun nga ang gawin ninyo kung sakaling sa palagay ninyo malas yung nabili ninyong property o yung bahay ninyo, ano, ipaunan ninyo sa harap ng pintuan na yan. So siya yung kumukontra sa mga kamalasan na nandun sa inyong nabiling tahanan. So isa na lang sa hindi magandang
property ano. So hindi naman lahat ano. Yun yung mga bahay na halimbawa may kaya kayo. So balit nakabili kayo ng bahay sa malapit sa ilog. Kapag ang bahay ninyo malapit sa ilog, para bang inaagos lang nito ang inyong magandang swerte at kapalaran. Ika nga parang kung magkakapera man kayo halos dumadaan lang sa inyong mga kamay. So ayun nga ang gawin ninyo no? Kapag kayo nakakita ng batong puting-puti na makintab, tapos yun mayroong parang butas sa gitna. Ayun, hindi naman siya butas ano, para siyang may mata o parang may pusod sa gitna. Parang gana rin nga sa itsura na rin ano. O gana rin, tingnan niyo maigay. Pero siya ay makintab ang pagkaputi. Kunin nga ninyo no? Yun yung stone of awaranga. So kukontrahin niya ng mga kamalasan na maaring dumating sa inyong buhay. Ganon din naman kung iyan idadaladalahin ninyo ano, bibit-bitin ninyo sa inyong mga katawan, may ililigtas kayo niyan sa mga sakuna, mga diskrasya o mga aksidente sa lansangan. Kung saan ka man naglalakbay o halimbawa na lang ikaw ay nagmamaniho ng inyong sasakyan, ingat na ingat ka. Subalit meron namang mga taong hindi nag-iingat ano, mga driver na hindi rin nag-iingat na maaaring ikaw mabangga o banggain o kaya naman madamay ka sa banggaan nila ano. O kung may ganyan kang daladala may iwas ka sa kamalasan o sa aksidente o diskrasyang maaaring mangyari sa iyo. Lalakas ang iyong kutob o yung paghinala sa mga maaaring mangyari sa iyong daanan kung ikaw ay maglalakbay. Kaya naman kapag nangyari yun maaring mas magaling pa na ikaw ay huwag nang tumuloy kung gayon. Subalit kapag ikaw ay naging tamang hinala naman sa mga taong nakapaligid sa iyo nakaw, baka ibang bato ang nadali mo ano, masama na iyon. So ayun nga ang gawin nyo no? Kapag kayo ay nakakuha ng stone of aura na iyan ano, so maaaring yung ibaon sa pintuan ng inyong mga tahanan o kaya naman inyong ilagay sa pulang tela at inyong daladalahin sa inyong pang-araw-araw na pamumuhay. Iwas malas na, iwas aksidente sa paglalakbay at lalakas pa ang inyong aura o pakiramdam sa mga mangyayari sa inyong buhay. Subalit bibihira ang gayang bato, iyan ay maaaring nyo makuha sa mga ilog o sa may kalalimang parte ng karagatan. Kaya naman sa mga nakakaranas ng hindi maganda sa mga panahon ngayon na panginihintay nyo ano, maghanap na kayo ng batong iyan. At malay nyo, bumalik sa dating masagana ang inyong pamumuhay. So ayun na nga, nawa ho makatulong sa inyo. Shout out ho muna tayo. Shout out sa iyo Fairy Tail, Janjan Alog, Ran Paul Miranda at kay Paulan Kaye at kay Kuya Bert Pidyo. Maaari nyo rin ho silang bisitahin sa kanilang mga channel at sila nag-upload din ng iba't ibang mga videos. Sa ngayon hanggang dito na lang ho muna tayo hanggang sa muli. Maraming salamat sa panonood. Good luck, God bless at ingat ho kayo palagi.